Yo, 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 and what's up? Yo, what's up, yo? Today, nandito tayo sa ating panibawang video. Ay, ano? Panibagong video about sa ating live affordable laptop. Kung may gustong bumili dyan ng ating laptop, nasa ating nag-live na sa ating TikTok. Let's go! Sa lahat ng gustong bumili ng laptop, nasa tayong Yellow Basket lang po siya mga buddy. If you want to buy, nasa ating Yellow Basket lang siya. Kaya kung naghahanap ka ng laptop na goods, nasa ating Yellow Basket lang po siya mga buddy. And lahat is affordable nandyan. Kung gusto nyo ng pang Valorant lang na laro, is nasa ating Yellow Basket lang po mga buddy. Lahat is all goods. Lahat is ready to use. Ang kailangan nyo lang po is mag-download ng games. Mag-download kayo ng games para makapaglaro kayo mga buddy. So, sobrang lakas ng ating... I'm sure the good people of the Adventurers Guild are absolutely fine, mein Fräulein. I created another universe and founded paradise. Sobrang lakas sa ating... Kaya kung naghahanap kayo mga buddy, nasa ating Yellow Basket na po siya. Sobrang layo pala. Ito si Babaw. Kaya don't forget to follow and like mga buddy. Kung naghahanap ka ng laptop na goods for Jensen, nasa ating Yellow Basket lang po siya mga buddy. Nakapin po siya mga buddy. So mamaya-maya, magbubunot na ako dito sa ating wish poll mo dito mo di. So meron tayong 43. So mag-press muna ako mga buddy para makuha to si Arlich. Ano lang pagbasa nito mga buddy? Kaya kung gusto yung bumili mga buddy niya, sa Yellow Basket na siya mga buddy. Core i5 to siya mga buddy. 6th generation. Ang GPU, ang graphics niya mga buddy is Intel Graphics 520. And kung isi-search nyo yung graphics niya mga buddy is goods na good siya for Dota, Valorant, and Jensen. Naka 8GB na RAM na rin to mga buddy at 256 na SSD storage mga buddy. Kaya kung gusto nyo mas malakas pa mga buddy, Ryzen 5 yung kunin nyo mga buddy. Nasa tingin Yellow Basket na po siya mga buddy. Nasa baba. Kaya don't forget to follow and like and share mga buddy for our Sir DXD egg reveal. Anong DXD? Paano po yan DXD? DXD? Max Graphics. Ang Max Graphics ito mga buddy is nasa low lang siya mga buddy. Tapos naka 60 FPS. Ano pong
Lag siya dahil data lang yung gamit ko mga buddy. Sobrang read ng ping ko nga. By royal decree. Kaya kung bibili kayo mga buddy, nasa inyo lang mga buddy. It's another one of Long Yan's return figures. Does that mean she's been here? Just what are they up to? Oh, Highlights got it! They came here to go ghost hunting! The people from the Adventurers Guild did say Natlan, sige po, mag-teleport tayo sa Natlan. Town knows all about ghosts, and Long Yan's repair figures have all those witness sigils on them. So she must know what she's doing too. Yeah, don't forget to follow mga buddy and like and share. Lag, kung nalalagan kayo mga buddy, hindi nyo naman i-low ng 30 FPS mga buddy. Timer now. She's a zombie. Magnanatlan ako. May item 4 ka ba dyan mga kabadyan? Item 4 po mga buddy. Wala pa akong item 4 mga buddy. And lahat po yan mga buddy is all goods po yan mga buddy. Kung makikita nyo sa bawat review nila mga buddy. Dahil same seller lang po yung binilhan ko nito mga buddy. Yung number 4 natin mga buddy is 16GB na RAM at 500 SSD storage po siya mga buddy. And Ryzen Core i5 7th generation na integrated na ang kanyang graphics mga buddy na nasa 610 Intel graphic na 610 po. Kung isi-search nyo po sa Google mga buddy, yung 610 mga buddy, makikita nyo sa 610 na graphics po mga buddy. I-search nyo sa Intel graphic. Itong 520 kasi itong graphic nyo mga buddy. Kung gusto nyo makita talagang graphics niya mga buddy, ito po yung graphics niya mga buddy. Pumili mga buddy, yan po yung GPU niya mga buddy. Anong basket yan? Yung nakapin po, nasa last po. Yan po yung graphics niya. Intel HD Graphic 520. Yan po yung graphic niya. Tapos, memory niya is, palakihin ko muna. Ito. 8GB na RAM. Tapos, naka Core i5. Ay, ayun din pala makita. Ang layo. Naka Core i5 po siya mga buddy. So, ganyan po siya mga buddy. Memory niya. Tapos, meron akong hard drive. Naglagay ako ng hard drive na extra storage na 500 gig na HDD storage. Tapos, GPU niya is 520. So, kung isa-search mo sa Google mga buddy, itong 520 is putong Intel ating laptop mga buddy. Kaya if you want to buy, nasa ating yellow basket lang siya mga buddy. Kaya ako naghahanap po ng laptop. Carry po ba dalawang games which is SF? So mga buddy, i-detail ko po sa inyo mga buddy, hindi po niya kaya ng dalawang laro. Kung ipinagsama mo siya mga buddy, pero kung nagro-Roblox na tapos nag-Genshin ka, hindi po siya naglalag. Pero kung mas yung talagang kailangan ng mga graphics na laro, dalawa yung paglalaroin mo, maglalag po siya. Pero kung nag-google ka, nag-room ka lang, nag-music ka lang habang naglalaro, hindi po siya naglalag mga buddy. Pero kung dalawang laro po mga buddy na mabibigat, doon. Pero kung gusto mo talagang
good performance yung multitask mga wadi, is gawin mo is upgrade mo tong RAM nito mga wadi and yung storage ng mga wadi, hanggang 500 GB or 16 GB na RAM at 500 GB na SSD storage mga wadi. Yan, makakatulong yun sa multitasking niyo mga wadi. Kung gusto niyo ng multitask na paglalaro mga wadi. So, punta ako sa Natlan pa mga wadi ha. Tingin ng graphics po. Sige po, tingin po tayo. Wait lang po. Tapusin ko lang po ito mga wadi. Punta muna ako ng Natlan. Kasi may gustong makita ng Natlan po. Baka lag po daw. Sus. Probably. If only we knew where the heck they've gone. Really? So where are they? Tignan natin ang graphics ng ating Jensen po mga wadi ha. Don't forget to follow mga wadi ha, and like mga wadi. And tap na rin mga wadi para rumami yun ating likes. Laking tulong na po yan. Tap lang. Wala naman pong bayad yung tap pero tap lang po ng tap. Thank you for following po. Kaya kung gusto niyo bumili po mga badi, nasa Yellow Basket lang po siya mga badi ha. So ito pong graphics natin mga badi. Pakita ko po sa inyo mga badi. Ay, oras na pinakita. Ito po siya mga badi. Ito po yung graphics niya, naka-custom. And then, lapit ka lang po. Yan. So, yan po siya mga badi. Naka-custom po siya. So, naka-defende kung naglo-load ng mid siya mga badi. Tapos, naka 60 FPS po siya mga badi ha. And, all goods po siya mga wadi. Ready to use na po siya mga wadi. Ang kailangan nyo lang po is mag-download. Kaya ready to use lang po siya mga wadi. Ready to download your games. Hindi po free games po mga wadi ha. Ikaw po yung magda-download ng games kung marunong ka pong mag-download. In Inazuma, the water possesses a depth of flavor unlike any other. Sumeru's water has a rich and complex flavor profile. It must be savored patiently. So, punta tayo na Natlan. Asan na yung Natlan? So, ito po yung Natlan mga buddy. Punta tayo dito sa Natlan. For Natlan! So, ito po siya Natlan mga buddy. So, yun na po na naka-charge. Yes po, naka-charge po ako mga buddy. Kita nyo to. Naka-charge po ako mga buddy ha. Naka-charge po ako while using ating laptop po mga buddy. Naka-charge po ako mga buddy. Kaya kung if you want to buy mga buddy, nasa ating Yellow Basket lang po siya mga buddy ha. Naka-charge po lang yung ginagamit mga buddy. Kaya kung gusto nyo bumili, nasa ating Yellow Basket lang. Mga ilang oras, boss? Mga ilang oras ba itong nalolobat? 2 to 3 hours po mga buddy. Minsan po kung naglalaro ka, 1 hour lang po mga buddy. Expected na po yan dahil second hand laptop lang po ng ating laptop mga buddy sa nandiyan sa Yellow Basket. Expected na po na mabilis po siyang malobat dahil po sa ating laptop na second hand lang po. Pero you can, ang tinatawag, pwede mo siyang palitan ng battery if you want. Mag-search ka lang po sa Google kung anong battery po niya mga buddy. Kaya nasa ating kung lang siya, Yellow Basket. Don't forget to follow mga buddy ha. Don't forget to follow. Kung gagamitin mo lang siya for schooling mga buddy, pwede na po siyang hindi nakasaksak mga buddy kasi hindi naman po siya hindi po umiinit yung processor mga buddy kapag ganyan mga buddy. Pero wag kang matakot kapag uminit yung processor nito mga buddy dahil meron tong cooling fan na nasa baba niya mga buddy. Kaya niyang palamigin yung processor niya habang naglalaro ka mga buddy.
Kung nanonood ka ng movie, mga Korean movie, Netflix, pwede po siya mga buddy. Malaki kasi yung screen niya mga buddy. Ito ay 15.6 inches po mga buddy. Sobrang laki nito at mabigat din mga buddy. Kaya kung gusto mo ng hindi mabigat, nasa ating yellow basket pa rin siya mga buddy. Mamili kayo dyan. May 14 inches, 13, marami dyan mga buddy. Kung gusto niyo ng goods for schooling, nasa ating yellow basket, under 3K lang po siya mga buddy. Nandyan po. 399. Makikita niyo yung Core i3 7th generation. So, wala naman tayong gagawin dito. Kailangan ko mag-quest. Balik ako sa quest. Kung saan, dito na yon. Yeah, don't forget to follow mga buddy ha. Pwede Valorant yan. Pwede po ng Valorant mga buddy. Kung gusto mo mag-Valorant lang yung laruin mo, is goods na goods po siya mga buddy. Kaya kung meron, may nagtanong, kuya, kaya ba ng laptop na Intel Core i3 7 4 GB na RAM ang Outlast at Left 4 Dead? Yes po, super kaya po niya mga buddy. Kaya nga ng Core i3 7th generation yung GTA 5 dyan mga buddy. Kaya po niya mga buddy. Dahil ang Intel graphic po ng ating tinatawag na under 3K is nasa eto po mga buddy. Eto pong Intel graphic niya mga buddy. Intel graphic na HD graphics 620. And yan po ang graphic ng ating tinatawag na under 3K na sobrang mura at pwede mo maglaro ka dyan mga buddy ng GTA 5, Dota 2, pwede po mga buddy. Magkatulad sila nito mga buddy ha. Magkatulad sila nitong aking laptop na ginagamit. Core i5 lang yung sa akin mga buddy. Core i5 lang yung sa akin mga buddy. Mas malaki lang yung spec sa akin. Pero mas malaki yung graphics ng under 3K po mga buddy kaysa sa akin. Kasi 520 lang yun sa akin at sa yung nasa Yellow Basket na under 3K is nasa 620 po ang kanyang graphics po mga buddy. Kung gusto niyo pong i-search mga buddy, search sa Google mga buddy ha, kung good for gaming dahil nag-a-answer si Google sa mga gusto nyong itanong about sa laptop na kung ano ba tong graphics sa to, goods po to for gaming, ganito, ganyan. Pwede nyo pong i-search mga buddy. You can search your own research para hindi kayo matakot bumili mga buddy ha. So, ang problema lang po lahat ng ating mga laptop is yung battery po niya mga buddy. Common na problema ng mga laptop mga buddy. Kaya po ba ng AutoCAD? Yes po, kaya po na ito ng AutoCAD. Kaya rin ng ating iba dyan nasa ating yellow basket ng AutoCAD. Mamili ka lang po dyan mga buddy. And yung number 6 lang po yung hindi kaya ng AutoCAD mga buddy ha. Dahil Core i3 lang po siya mga buddy. Mamili ka lang po dyan mga buddy kung if you want to buy. Bye. Don't forget to follow mga buddy. Like na lang mga buddy ha. Laking tulong na po yan sa akin mga buddy. To tap pala tap. Anong basket yung sinabi mo sir na mas mataas diyan sa gamit mo? Mas mataas po sa gamit ko mga buddy is ito pong number Ryzen 5 na nasa number 5 and 4 mga buddy. Number 5 and 4, 3, 2. Mali pala. 2, 3, 4, 5 mga buddy. Mas malaki yung graphics sila at number 7 mga buddy. Kaya kung gusto niyo ng high-end mga buddy, nasa yellow basket po natin siya mga buddy. Mas mataas kasi ang kanilang computer, meron kayo. Meron parating po mga buddy ah. Bibili pa ako ng computer mga buddy at ilalive ko sa inyo mga buddy. Kaya ba ng Valorant? Kaya po niya ng Valorant mga buddy. Kaso hindi na kaya ng aking SSD yung Valorant mga buddy dahil malaki yung gig ng Jensen mga buddy. 256 lang yung meron ako. Tapos meron pa akong pang-edit. Nag-edit kasi ako mga buddy sa YouTube for my YouTube content. Yan.
na affordable. Super affordable po mga buddy. Number 2, sir, kaya ba ng heavy games? Yes po, kaya po niya ng heavy games dahil nasa Core i5 na 7 generation na siya mga buddy, and mas malaki po siya sa akin mga buddy ng graphics mga buddy. 620 po siya mga buddy. Ito po siya mga buddy. Ito po yung graphics niya, pakita ko nyo. Ito po, support for Intel Graphic HD po. So, kung isi-search niyo po ang graphics niya mga buddy, masasagot ka ni tinatawag na ating Google mga buddy, dahil nag-research ako before ko binili tong laptop na to mga buddy. So napili ko lang to mga buddy, itong laptop to dahil nasa saktong budget ko lang mga buddy. Nasa saktong budget ko. Kaya if you want to buy Nasting Yellow Basket mga, don't forget to follow mga buddy. Kaya ba ng number 2 ng Jensen? Yes po, kaya po ng Jensen. Kaya po ng number 2 yung Jensen mga buddy, dahil mas mataas sila ng generation sa akin mga buddy. And malaki din ang kanilang Intel graphic na integrated na graphic na 652 mga buddy. 652. Sa akin is 610 para 610. So sa akin is 520. So makikita naman po dito sa akin mga buddy. Photo of Intel graphic na HD graphic 520. So hanggang nasa low lang aking Jensen mga buddy graphics, kasi frame drop siya mga buddy. Yan po yung totoo. Pag dinasan ko po siya mga buddy, nag-frame drop talaga siya mga buddy. Kaya kung gusto niyo nang hindi mag-frame up, bilhin niyo yung mas malaki pa sa akin na mga buddy. Syempre, hindi kaya ng heavy games yan. Sa specs pa lang, huwag kang mag-scam loads. Hindi naman ako nag-scam eh. Naglalaro lang ako mga buddy. Kung ano nakikita niyo mga buddy, yun yung totoo mga buddy. Bakit ko kayo i-scamin mga buddy? Hindi naman ako nagbibiro. Nag-share ako dito mga buddy ng mga laptop kung gusto niyo ng mga affordable laptop. Kaya kung nagbibiro ako sa iyo mga buddy, hindi ako nagbibiro mga buddy. Dahil binili ko to ng last year pa lang mga buddy. April ko tong binili last year at hanggang ngayon ginagamit ko pa lang siya hanggang 2025 mga buddy. Hanggang ngayon nag-Jensen ako mga buddy. Dito ako nilalaro mga buddy. Lahat. Kaya kung scam to mga buddy, sana scam to mga buddy. Binili ko tong laptop na to mga buddy ng April 2024. At ngayon hanggang ngayon gamit ko pa rin siya mga buddy, pang-edit and panglalaro ko mga buddy. Kaya kung scam to mga buddy, sana na-scam ako mga buddy, no? Sana na-scam ako dito mga buddy. Kasi kung scam talaga siya mga buddy, hindi ako magla-live. Hindi ko to ila-live, hindi ko to i-share sa inyo mga buddy. Sayang din naman. Baka may naghahanap lang ng laptop. Hindi naman kita pinipilit na bilhin ito kung scam para sa iyo. Mahirap din sa iyo kung ayaw mong bumili, huwag kang bumili. Ganun lang ka po kasimple. Kung gusto mong bumili ng malakas po is yung bilhin niyo ng number 5, yung Ryzen 5. Mas malaki yung integrated niya mga buddy. Dahil naka-Vega yun mga buddy. Yung number 5. Mas malakas talaga yun. Kung gusto nyo bumili ng mas malakas at goods na quality mga buddy. Kaya kung ano nakikita nyo sa nakapin mga buddy, ito po siya mga buddy. Pero makita nyo sa profile ko, naglalaro yung kapatid ko. Makita nyo kung i-search nyo titignan nyo sa profile ko mga buddy, naglalaro yung kapatid ko ng Roblox. Smooth naman siya mga buddy. Kaya kung scam siya para sa'yo, wala akong magagawa mga buddy dahil hindi kita pipilitin kung ayaw mo. Honest naman ako mga buddy. Sinasabi ko nga ang totoo kung kaya ba nito, frame drop ba nito. Kaya kung ayaw mo mga buddy, ng frame drop, yung laptop, i-upgrade mo yung kanyang storage at RAM. So, kaso hindi ko muna to in-upgrade kasi wala pa akong budget. Gusto kong mag-upgrade ng PC na may kasamang ito para dalawa dito. Parang setup na talaga siya mga buddy. Soon, nag-iipon pa ako. Kailangan ko pasing magpa-wifi, naka-data lang kasi ako. So, data lang yung gamit ko mga buddy.
Boss, sorry po. Boss, number 1 yan ba yung gamit mo? Yes po, ang keyboard po, number 1 po yung ginagamit ko mga buddy ha. May kasama po siyang I mouse, see the value lahat, in my own and may kasama po but siyang I also see the headphone meaning in mga all buddy. the endeavors of the people of Fontaine. Yung number 1. I believe I will continue to take pride in fulfilling my Ano yung nilalaro mo boss? Genshin po nilalaro ko mga buddy ha. So, don't forget to follow mga buddy dahil magpupull na ako mga buddy. Ito, gusto ko itong kunin na character mga buddy. Nasa 40. Ilang FPS po? Nasa 60 FPS po ako mga buddy. And magpupull na po ako nito mga buddy para makakuha ko nitong si Arlie Ching? Anong basket yan gamit gaming laptop mo? Nakapin po siya mga buddy. Nasa huli po siya mga buddy. Kung gusto niyo po kaya niyo po yung budget na mas mataas po yung specs nito. Nasa number 4, 5, 6. 4, 5, 6 po yung piliin nyo, ma'am. 4, 5, 2, 5, 2, 3, 4, 5 pala. 2, 3, 4, 5. Hindi po yan lahat scam mga buddy. Lahat po is makikita nyo sa review is lahat po is original po siya mga buddy. Ikaw pa lang yung unang gagamit. Ikaw pa lang yung nagamit. Second hand pa lang yung laptop. Ikaw yung unang magbubukas mga buddy. Saan na tong punta na to? So, let's go for ating tinatawag na pagbubunot mga buddy. So, kailangan na natin mabunot mga buddy ha. Kaya yan ng League of Legends? Yes po, kaya po ng League of Legends. Sir, up to ilang RAM max capacity kaya niya mga buddy. So, nagtanong ako hindi ko kasi alam kung paano makita yung max talaga niya mga buddy. Tapos, nag-question lang ako sa seller natin mga buddy na nag-contact ako sa service tinatawag na contact yung tinatawag na pwede mong i-contact si seller mga buddy. Tinanong ko siya kung anong kaya niya anong hanggang kaya niya na RAM po na gigma na yun po. Sabi ng seller po mga buddy is 32 po ang kaya niya mga buddy. Yung max niya na RAM na pwede mong ilagay is 32 po mga buddy. 32 po siya mga buddy. Sorry po na uutal ako. Bossing, anong previous? Ang previous po nito mga buddy is itong cover na to. Dahil may cover siya mga buddy. Itim yung sa akin niya may puti siya. Tapos meron siyang pre-charger, may bag siya, and then wait lang. May bag siya at meron siyang mousepad na ganito kalaki. Meron ding maliit, depende sa seller mga buddy. And meron din siyang bag po mga buddy na lagayan ng laptop. Yan po yung freebies niya mga buddy. Showcase nga, nasa baba po. Valorant test po, wala po akong Valorant. Patingin po ng graphics boss, ito po ang ating graphics. Nandito po siya mga buddy. Medyo malayo lang po, pero ilalapit ko po siya mga buddy ha. Ito po yung graphics natin mga buddy. Okay. Okay, hindi ko siya malapit. Wait lang. Okay. Yan po ang ating graphics. Intel Graphics HD 520. Ilang FPS yung ating Genshin? Nasa 60 po. 60 FPS po ang ating tinatawag na. So, tignan natin ang graphics ng ating Genshin po mga buddy ha. Okay, before tayo bubunot mga buddy, tignan muna natin ang graphics ng ating Genshin. So, hawakan ko muna mga buddy. Ito po yung ating graphics mga buddy ha. Okay, pahibing nga lang ako. Ang hirap. Yan. Okay. Yan po siya mga buddy ng ating graphics sa ating Genshin po buddy. Goods na po ba yan sa Roblox? 7K. Yes po, goods na po yan mga buddy. Kaya na po niya ng Roblox. Graphics ng Genshin. Ito na po ang ating graphics po. What you see is what you get po mga buddy ha. Graphics sa Genshin. Ito na po. Pinapakita ko na po sa inyo. Sorry. Yan, ito po. Sir, yung gamit mo ba is 32 GB max? Hindi ko pa na po. Pagbili ko po nito mga buddy, hindi ko pa in-upgrade mga buddy. 8 GB lang po yung gamit ko na RAM and 256 na SSD pa lang po. Hindi ko po siya in-upgrade hanggang ngayon. Binili ko siya ng April mga buddy. Hanggang ngayon,
Binili ko siya ng April nung 2024. April 3, 2024 itong dumating sa akin. And hanggang ngayon, ginagamit ko pa rin siya pang live, pang edit, and pang games po mga buddy. Di na po ba malag sa Roblox Studio? Hindi po siya malag mga buddy. Nasa profile ko po yung gameplay ng paglalaro ng kapatid ko mga buddy. Habang naglalaro siya mga buddy, nasa profile ko, check nyo mga buddy. Hindi kasi ako naglalaro mga buddy. Kaya high graph, hindi po kaya ng high graph, low graph lang po mga buddy ha. Kung gusto niyo po ng high graph, bilhin niyo po yung number 5, yung Ryzen 5 po mga buddy. Mas the best yun mga buddy. Kung gusto niyo ng high graph talaga mga buddy, dahil naka Vega graphics yun mga buddy. Malakas na yun. Laro mo yung Genshin. Sige boss, maglalaro ako mga buddy. Don't forget to follow mga buddy. Follow, like, and share. Tap. Yes po. Kaya kung gusto niyo pong bumili gusto niyo pong i-high graph yung paglalaro ng Genshin mga buddy, please ang gawin niyo po is bilhin niyo yung number 5 na Ryzen 5 po mga buddy. Kasi yung Ryzen 5, kaya po niya ng talagang malalakas na graphics mga buddy. Kaya if you want to buy Nasting Yellow Basket lang po siya mga buddy. Don't forget to follow mga buddy. Kaya medium po. So yes po, kaya po niya ng medium pero 30 FPS. Melusines are beautiful creatures. Don't forget to follow mga buddy. Follow po tayo mga buddy. Laking tulong na po yung pagka-follow ninyo mga buddy. Para makabot ako ng 1K. Ano to, refurbish na second-hand laptop? Second-hand laptop po, yes po. Kaya po ba ng Spider-Man 2? I-search nyo po yung Spider-Man 2 kung ano pong graphics na kailangan ng Spider-Man 2 po mga buddy sa system require ng Spider-Man 2 po. Kung ano pong kailangan ni Spider-Man 2 is pwede nyo po siya you can search po sa Google mga buddy kung anong laro yung gusto nyo tapos ilagay nyo yung system require like this po mga buddy. Search natin si Spider-Man 2 sa ating Spider-Man 2 kasi wala po siyang larong ganyan mga buddy. Spider-Man 2 Spider-Man 2 Marvel system require. I-search na yung system require niya and boom, nasa Steam pala siya. So ang kailangan makikita niyo talaga dito mga buddy, Spider-Man 2 PC, ang kailangan po niya is walang nilagay. So ito po. So ang kailangan po ni tinatawag na Spider-Man 2 is ito po siya mga buddy. So very low po mga buddy. Kung gusto niyo very low, wow, thank you for the rose. Kung gusto niyo po thank you for the rose. Natawan. So, ang kailangan po ni Spider-Man 2 mga buddy, kung very low lang po mga buddy, is pwede na po yung Core i3 na 8th generation or Ryzen 3 na AMD. So, dapat 16 GB na RAM. So, mas malaki yung kailangan niya na RAM. Hindi po niya kailangan ng 8 GB na RAM. So, lugi kayo sa 8 GB. So, malaki po ang kanyang kailangan na SSD. Nasa 140 GB. So, kung gusto nyo maglaro po mga buddy, bilhin nyo po yung ating number 4 mga buddy, 16 GB na RAM. So, Core i5 na 7th generation. Yun na lang po bilhin nyo para sulit na rin po mga buddy sa Spider-Man 2. NBA, kaya po ng NBA po. Kaya po siya ng NBA. Hindi lang po ako nagda-download ng NBA. GG, basket number 5 na lang bibilhin ko. Pwede naman palang high graph. Yes po, pwede po siya mga buddy. Kung gusto niyo po ng high graph po sa Genshin, yung number 5 po dahil ang ating number 5 is naka Vega po. Search natin yung Vega graphics po mga buddy. Vega X graphics. Ay, mali. Nalimutan ko yung Ryzen 5 na naka integrated na graphics. Malaki kasi yung kanyang integrated mga buddy. Like this. Naka-integrated na siya mga buddy na
anong tawag nung, nalimutan ko yung pangalan ng graphics niya mga buddy. Kasi yung number 5 mga buddy, Ryzen 5 na siya na 5th generation, tapos naka-Vega na po siya. Vega, ano, ni Vega 5 ba yun or 3? Na talagang goods na goods po siya for, tinatawag na pang gaming talaga siya mga buddy. Boss, kaya ba ng Ryzen mga big games? Yes po, kaya po ng Ryzen yung mga big games mga buddy. Kung i-search niyo po sa ating tinatawag na Google, lahat po kaya ng Ryzen 5 mga buddy. Tapos naka-integrated na po siya na graphics mga buddy. Hindi na kayo lugi mga buddy kung bibilhin nyo talaga yan mga buddy. Tapos i-upgrade nyo yung RAM at storage niya mga buddy dahil 8GB na RAM lang po yung number 5 natin at 256 SSD. Pwede nyo pong dagdagan ng RAM or dagdagan ng tinatawag na storage mga buddy if you want. Napakalakas po na yan mga buddy. Hindi ka, yan po yung if mabenta ko tong laptop ko mga buddy, bibilhin ko yung Ryzen 5 mga buddy if ever kailangan ko ng panibagong laptop mga buddy. So, itong laptop ko mga buddy is sobrang smooth pa para sa akin mga buddy. For Jensen mga buddy. So, ayoko po na mag-upgrade. So, sa akin lang siya mga buddy ha. If sa akin lang siya, gusto kong bilhin yung Ryzen 5. Pero hindi kaya ng budget ko yan mga buddy. So, if you want lang to buy. NBA, kaya po natin ng NBA. May sample na po ba yung 8? Wala po tayong sample sa 8 and you can search lang po sa review niya mga buddy ang lahat ng mga picture nila at mga photo na video na pinapasa sa review. You can check lang po mga buddy. Pero lahat lang po yung nasa Yellow Basket mga buddy is lahat yan is all goods mga buddy. Katulad to dahil iisang seller lang po silang lahat mga buddy. Boss, kaya yun. Tapos pwede siyang pang school. Yes po, yung Ryzen 5 pwede pong pang school mga di. Super pang kaya. Kaya talaga niya ng pang school mga di. Hindi ka nalugi talaga sa Ryzen 5 mga di. 60 FPS. Yes po, naka 60 FPS lang po ko. Second hand po ba yan? Yes po, second hand lang po. Good bang battery? Yes po, goods lang po. Goods po ang battery natin mga buddy ha. 2 to 3 hours po ang tagal niya mga buddy. Nasa 75% health lang po siya mga buddy. Nasa ating Yellow Basket lang po siya. Anong GPU niyan? Ang GPU po natin mga buddy is nasa, ito po siya mga buddy, nasa Intel HD Graphic 520 po mga buddy. Yon lang po ang ating, ang graphics ito mga buddy na built-in. Kaya kung if you want to buy na ating Yellow Basket siya mga buddy. Wow, ang ganda pala ng karakter ito. Bakit nakuhaan yung life niya? So, mali yung pinuntahan natin. Looking for the area. Wala namang nakalagay eh. Wow. Nakuha yung life natin. So, if you want to buy Nasting Yellow Basket, ano pong pangkayang games kaya dyan, Maudi? Dota 2, mga Maudi. Kaya po niya na Dota 2, mga Maudi. Nagda-download pa lang po ako ng Dota 2, mga Maudi. Kakagawa ko lang ng Steam. Malaki kasi yung gig ng Dota 2. Daos data lang yung gamit ko, mga Maudi. 56 gig. So, susubukan ko mag-Dota 2, mga Maudi. And then, maglalaro ako ng PUBG dito. Susubukan ko siya, mga Maudi. Mga Firelight. Yun. Tapos gagawa ako ng content. Sure na darating po at hindi po, boss. Ano, sure po darating po sa inyo kung bibili ka po, mga buddy. Please, Minecraft games naman po. Wala po akong Minecraft, sorry po. Wala po akong Minecraft po. Jensen lang po ako, mga buddy ha. Tapos hindi po ako naglaro ng Roblox, yung kapatid ko lang po. Patingin po ng graphic settings. Sige po, wait. Meron po tayong graphic settings po mga buddy ha. Graphic settings natin dito sa ating Jensen. Ito po siya mga buddy ha. Wait. So ito na po siya mga buddy. Ilapit ko lang po mga buddy ha. So ito po. So kung klarong-klaro po sa inyo mga buddy, ito po siya mga buddy. Yan.
So, yan po siya mga buddy, ang ating graphics mga buddy. Roblox siya. Kaya po ng Roblox po. Kung gusto niyo pong tumingin ng gameplay ng Roblox, nasa profile ko po siya mga buddy. Nakapin po siya mga buddy. Unang-unang video. Yung number 8 po yan. Yung number 8 po yan. Hindi po to number 8. Number 8. Yes po, number 8 po talaga. Last, number 8. Yes po, yan po. No. sorry. Number 8 po to mga buddy. Nakapin po siya mga buddy. Second hand po, boss. Yes po, second hand lang po ang ating mga laptop po mga buddy. Second hand laptop lang po tayo mga buddy. Kaya kung gusto niyo bumili, nasa inyo po yung choice niyo mga buddy. Dahil itong laptop na ito mga buddy, binili ko to siya ng April at hanggang ngayon ginagamit ko pa rin siya mga buddy. Ito po yung proof mga buddy. Binili ko siya ng April 2024. 2024 ko to siyang binili mga buddy. Ito yung binili ko mga buddy. And hanggang ngayon, ginagamit ko pa rin siya for Jensen and pang-edit ng vlog sa YouTube mga buddy. Kaya if you want to buy Nasting Yellow Basket, pero mga ilang use po, taga-araw ko po itong ni-use mga buddy. Dito ako nanonood ng Netflix, naglalaro yung kapatid ko ng Roblox. Pagdating ko ng trabaho, naglalaro ko nito. Tapos, yun, na daily routine ko na siya mga buddy. Araw-araw ko siyang ginagamit mga buddy. May issue po ba? Wala pong issue ang laptop natin mga buddy except lang sa battery na 3 to 2 hours or 1 hour lang po. So, expected na po yan mga buddy dahil second hand laptop lang po mga buddy No issue po, lahat po is all goods. Camera, Bluetooth, at Wi-Fi. Goods na goods po, saksakan, lahat ng mouse, ng mga keyboard, lahat is gumagana po mga buddy. Bakit may numpad yung sa'yo, boss, tapos sa Yellow Basket is wala? Dati kasi, boss, ito po yung picture niya mga boss. Iniwan ko kay seller, iniba niya mga buddy. Ito yung pangalan niya. Tapos hanggang ngayon, at ngayon, iniba niya yung pangalan kasi hindi ko alam, siguro nag-violation. Hindi ko alam po talaga. So, ito po yung dati niya mga buddy. April ko itong binili, 2024. So, iba yan dyan mga buddy, pero iisa lang po siya mga buddy Yung yung walang numpad po, pagdating sa inyo, meron din mga buddy. Ito po mga buddy. Kung ano yung A576. Yan po siya mga buddy. Bakit yung ibang rating sa nakakuha nila is 118 SSD lang kahit 256 in order. So baka nag-order sila ng mga buddy ng dalawang laptop mga buddy. Hindi ko rin alam mga buddy, pero para sa akin ito po siya mga buddy. Pero kung gusto niyo po ng sure mga buddy, dahil sure ako diyan mga buddy. Marami akong binilhan ng laptop. Itong laptop to is una ko to, tapos may binilhan ako na mga dalawang tao na nagpabili sa akin mga buddy na taga sa amin. And lahat po is 256 po pagkarating po mga buddy. Hindi po siya 128 po mga buddy. Kaya kung 12 po, hindi po siya 128 GB, 256 po siya mga buddy pagkarating. Kaya siguro hindi ko alam talaga mga buddy sa review mga buddy kung bakit may umabot na iba na laptop na 128 na ang 128 po is Core i3 na 7 generation or 6 generation Core i3. Kasi ito is Core i5 mga buddy. Kind of recognizes this place from last time, but something feels different. Kaya kung if you want to buy, nasa ating Yellow Basket lang po siya mga buddy. Gumagana po ba dyan yung Zenless Zero? Yes po, gumagana po siya mga buddy. Don't forget to follow mga buddy. Like, tap na rin mga buddy. I-tap nyo po mga buddy. Laking tulong na po yung tap sa akin mga buddy. And laking tulong na po yan mga buddy sa akin mga buddy. So, ang gagawin lang po natin mga buddy is domain. After the domain is magpo-pull na po ako mga buddy. Sana ay makuha natin yung bagong yung mga karakter na napakaayos mga buddy. Core i3, yes po, ito po siya mga buddy. Pakita ko po sa inyo mga buddy Ito po yung GPU niya and ang CPU niya is Core i3. Ito po mga buddy. Yan. Kita niyo yan mga buddy.
or A5 6th generation po siya na may 2.4 hertz po mga buddy. So, what you see is what you get. Nasa low graphics eh. Yes po, nasa low graphics lang po. Tayo mga buddy ha. Nasa low graphics. May Bluetooth. Yes po, may Bluetooth po siya. Built-in Bluetooth. Meron po siyang built-in na camera. And yun. Download ka po kayo ng Minecraft. Test nyo po. Soon po, soon. Crossfire, kaya ba dyan? Yes po, kaya po ng Crossfire mga buddy. Bluetooth, yes po. Bluetooth ready na po siya mga buddy. And Wi-Fi ready. And pati na rin po yung camera niya. Ano to? Wala naman akong Zenlong eh. Hindi ko ito magagamit. Use Zenlong ability. Ay. Yun. If you want to buy Nasting Yellow Basket na siya mga buddy. Kaya pala sulit naman pala yung price eh. Sulit na sulit po siya mga buddy. Kaya if you want to buy Nasting Yellow Basket, what you see habang naglalaro ko mga buddy is what you get po mga buddy. Chensin po nilalaro ko mga buddy ah. Paborito kasi yung laro ko to mga buddy, yung Chensin mga buddy. So, magda-download pa ako ng Dota 2 mga buddy. Susubukan ko mag-Dota 2 dito mga buddy. Kasi, namimiss ko na yung Dota 2 mga buddy. Ano? Nawala. Balik sa simula. Anong gagawin ko dito? Ito, punta tayo dito. Lakad lang tayo ng lakad. Fine. Wow. We're nearly at the end, right? Wow. May bagong lugar. Settings po niyan po. Settings po. Wait lang po. Hindi po natin mapipindot yung settings eh. Malilig po siya sa domain. Try using Shell's Nag-quiz po ako mga buddy. So, pakita ko maya buddy. Ay. Usability pala. Ay. Usability. Hey, that's one of Madeline's pretending. Years, it just ran away. Let's go after it. So, kailangan ba sundan yun? If you want to buy Nasting Yellow Basket, don't forget to follow and like mga buddy. Magtanong, 6th gen. Yes po, 6th generation. Lahat po ba na inyo sir nakanampad? Yes po. Nakanampad po mga buddy. Lahat po yan mga buddy. Try mo po ng high graphs or mid. Hindi ko po kayang i-try mga buddy dahil maglalag po siya talaga mga buddy. Anong settings niyan mga buddy? Nasa low po mga buddy. Nampad na po ba lahat sir laptop niyo? Yes po, nakanampad po lahat mga buddy. Yung sa peak po mga buddy is yung walang nampad mga buddy is A577 po siya mga buddy. Ito is A576 mga buddy. Kung hindi nyo masasamain yun mga buddy. Yung term ba yun mga buddy? So, you can search po sa Fujitsu na A577 at A576. So, yung A577 is walang numpad at yung A576 is meron po siyang numpad. So, baka nagkamali lang sila ng peak na nilagay mga buddy. Madala ba malobat? Madala. So, mabilis siguro. Mabilis is, kapag naglalaro ka mga buddy, mabilis po siya mga buddy.
Mabilis siya kung naglalaro na tinatawag na naglalaro ka. Ano? So, gagamitin na naman natin skill. Ito pala. Catch. Hindi siya mag-catch, men. The rattan figure is covered in feather. How did that happen? Let's see if there are any more. No? Saan niyo makita yung iba? Hindi naman makabawa dyan eh. So if you want to buy Nasting Yellow Basket po siya, patry po sagad na graphics. Hindi po siya kaya ng sagad po mga buddy ah. Sinubukan ko na siya mga buddy na isagad yung graphics. Sobrang lag. Pero kung gusto nyo makita mga buddy, sige papakita ko maya. After nitong domain mga buddy. Hindi ko kasi alam mga buddy. Saan yung... Saan ba? Ayun. Ayun, tumakbo. Ayun, magpapakatch. Ang galaw-galaw mo. Catch. Wow, kailangan ko bang hanapin lahat? Madam Lund leave her rattan figures here. It's like she's using Meron them pang to isa? have some sort of spell. Well, if there's two, Paimon bets there's gotta be more. Dito, meron pa? Ito. Ay. So if you want to buy ating Yellow Basket po siya mga buddy. Patry po ng sagad. Sige, itatry ko po ng sagad mga buddy after. GTA 5, kaya ba ng GTA? Yes po, kaya po natin GTA 5 mga buddy. Don't forget to tap mga buddy and like, follow na rin sa akin mga buddy for more. Ooh, sneaky peek. Sneaky. Bakit ka takbo na takbo? Pumasok ka na doon. Okay. Tapos na raw. Baka may bagong kalaban. Kaya kung if you want to buy Nasting Yellow Basket lang po siya mga buddy ha. Maya po, hindi ko po masasagad yung graphics niya mga buddy dahil naka-domain po ako mga buddy. I-try natin sagad tapos tingnan natin kung anong mangyayari mga buddy sa ating graphics mga buddy. Ready to jump again? Ooh. Ba? Nandun yung... Yan. Oh, wow. Kaya kung gusto niyo maglaro ng Genshin, nasa Yellow Basket po siya mga buddy. Don't forget to follow and like mga buddy. Maya magpo-pull na tayo mga buddy para manalo tayo sa mga bagong karakter na 5-star. Para marami na akong 5-star mga buddy. Itong zombie na to. Kiki, do you love me? Ito si Kiki. Zombie pala to si Kiki.
Okay, if you want to buy an Astang Yellow Basket, feel free to follow and like mga buddy and share. And That's how we've got. Don't be afraid. Hotel, not a lunch. Oh, thank. Oh. Wow. So hotel really? It's not as simple. Don't worry. magdudumain tayo mga buddy tapos isagad natin siya mga buddy. Kung naghahanap ka ng sakto sa budget na laptop na pang Jensen, yung number 8 yung bilhin nyo, yung ginagamit ko ngayon mga buddy. Pero kung gusto nyo ng high graph, yung Ryzen 5 yung hanapin nyo mga buddy. Hanapin nyo, piliin nyo mga buddy. Nasa number 5 po siya mga buddy. Oh. Don't be gone. Opening box of adaptite tricks. Last. Hello? What game? Jensen po mga buddy. Itong kaya ba ng GTA 5 sa laptop niya? Yes po, kaya po ng GTA 5 mga buddy. Wawa ba yan? Hindi po wawa po ito mga buddy. Ito Jensen Impact po mga buddy. Hindi po to wawa. Excuse me, sir. There's clearly. Well then. Oh, true. We should. Madaming salita. Quiz kasi. Kaya kung gusto niyo maglaro ng Jensen mga buddy, ito po yung Jensen mga buddy. Yun, ang layo nga lang. Bakit sobrang fog? Ayun. Sobrang fog. So, isagad natin siya mga buddy. Let's go. Sagad na natin siya mga buddy. Isasagad natin siya mga buddy para makita niyo mga buddy kung anong mangyayari kung sagad ang laptop to highest crop mga buddy. Oh no, nasa highest crop na siya mga buddy. Ito na, naka-highest crop na mga buddy. Try ng wawa, wala pa akong wawa mga buddy. Naka-highest crop na tayo mga buddy. Highest crop. And ito na mangyayari sa highest crop natin mga buddy. Ganito siya mga buddy. Kita nyo? Ito na po yung highest crop natin mga buddy. Yan. Ganyan po siya mga buddy. Ilang FPS? 60 FPS po. Naka-highest graph na po tayo mga buddy So, subukan natin mag-highest graph mga buddy. And ito po yung mangyayari sa highest graph natin mga buddy. Kaya, what you see is what you get mga buddy. Kung anong expect nyo mga buddy, is ganun na po siya mga buddy. Yan. Highest graph na po siya mga buddy. Nahulog. Patay. Patay yun. Shout out buddy. Shout out kay Boss Robert. Shout out kay Boss Robert. Uwi ka na ng Pinas dahil gusto kitang isayaw ng maba. Okay, kung you want to buy ng laptop po na affordable na sa ating Yellow Basket po mga buddy, good for schooling, good for gaming. Yan na po ang ating highest graph mga buddy. Highest graph po na po siya mga buddy. What you see in highest graph is what you get. Ito na po siya mga buddy. Ganito po siya ano tawag? Lagi? Ano ba? Lag ba sa inyo? Lag ba dyan mga buddy?
So, high graph na po yan mga buddy ha. Sinubukan ko na po siya mga buddy. So, makikipaglaban tayo mga buddy. And maghahanap tayo ng domain para sa ating mga buddy. Okay, if you want to buy Nasting Yellow Basket na po siya mga buddy. Don't forget to follow mga buddy. Sobrang rami po natin mga buddy. Sana ay makaabot ng 1K followers lang sa ating tinatawag na profile mga buddy. So, follow. Laking tulong na po yan sa akin mga buddy. What do you mean? As in, so, So, talagang ganito talaga ang Gen Z. Maraming salita eh. High graphs na po ito mga buddy ha. Sinubukan ko na siya mga buddy. Yung nag-request sa akin ay high graph siya mga buddy. Kaya kung ano makikita nyo, ganito na po siya mga buddy. Oh. Hanap tayo ng domain after. sounds good. Wait, Ang dami nilang salita talaga mga buddy. Okay. Ito na yung high graph niya mga buddy. And maghahanap tayo ng domain. Wait lang. Hanap tayo ng domain mga buddy ha. Tapos doon tayo mag-i-skill. Susubukan natin ang kanyang skill. Ito yung gusto natin kunin na ito, hindi ito. Itong isa. Ito. Ito kunin natin. Subukan natin mag-domain. And anong number gamit mo, buddy? Ito pong number ko, buddy. Ito pong gamit ko, buddy, na is number 8 po, buddy. Ang tarong mong good na good. Ikaw po. Robert ba? you hear the frogs croaking? Number 8 po yung gamit ko. Nakapin po siya mga buddy. Core i5, 6th generation, 8GB na RAM, 256 na SSD storage mga buddy. Dapat to follow mga buddy. Maya-maya is magpupull na po ako mga buddy. Kaya let's go. Let's go sa domain. Oh, mas mahina daw pero okay lang yan. Kaya don't forget to follow mga buddy. Like and share. Follow, tap and tap. Buddy request ko. Request lang. Kung mag-request kag dula, more na atong dula. Makanta lang sayaw. If you want to buy, ito na po siya mga buddy. Naka-high graph na po siya mga buddy. So, naka-high graph po siya mga buddy. So, ito po siya mga buddy. High graph na po ito mga buddy. So, ito na po yung high graph niya mga buddy. Low settings FPS. Sige po, low settings natin siya mga buddy. Wait lang po. After nito mga buddy. Ow! Baga na susundok palagi. Phantasmagoria. No rest for the weak. Everybody stand up. So, yan po ang kanyang high graph po mga buddy. Tapos i-low natin siya mga buddy maya-maya after nito. Dan. Tapos na mga buddy. Yan, naka-high graph na ito mga buddy. Sayo ha. Well, gadula. Grabe ha po ng sayo habang gadula eh. Kalisod po, kagamay sa area. So, if you want to buy po, Nasting Yellow Basket po siya mga buddy. So, ito po, naka-high graph na po siya mga buddy. And then, i-low natin siya mga buddy. Para makita yung low at high graph mga buddy kung ano bang mas good sa inyo. Wow!
Kuha na rin. May nakuha tayo. So, i-low graph natin siya mga buddy. To 30 FPS na sa lowest graph. Susubukan na siya sa lowest graph. Yeah, if you want to buy number 8 po yung ginagamit ko. Kung gusto nyo na pong na pang high graph talaga, pwede 5G dyan, kuya. Yes po, pwede po 5G na nasa Steam po mga buddy. Pwede ka mag-download ng 5G sa Steam. So, ito na. Ibahin natin settings mga buddy. To low graphics. Lowest graphic na siya. Low. So, naka 30 FPS na siya mga buddy. 30 FPS na siya. So, kanina nasa high graph, ngayon nasa low na naman siya. Anong basket pwede po pang PUBG? Number 2, 3, 4, at 5 mga buddy. Piliin mo mga buddy. Pwede rin yung number 8 na ginagamit ko ngayon. Kung gusto mo. Kung gusto mo naman mas malaki yung budget mo, is bumili ka ng ganon na laptop. So, ito na po siya mga buddy. Yung 30 FPS. Wait, tingnan nga natin. Pag nilowest natin siya mga buddy, dapat naka-on pala. Pero try natin lowest talaga. Will be apply. So, ito naka-lowest na. So, ito naka-lowest na siya mga buddy. Naka-lowest na siya mga buddy. Subukan na natin siya. Kaya ba yan ng Zenless? Yes po, kaya po ng Zenless Zero mga buddy. Boss, kaya ba ng Assassin's Creed Unity? Assassin's Creed Unity. Hindi ko alam, boss. Pero search ko yung system require niya mga buddy. Wait lang mga buddy. I-search ko muna mga buddy yung system require niya para malaman natin kung good sa good siya mga buddy. 60 FPS mo, yeah. Naka 30 FPS na po siya mga buddy. Lowest na. So, ito na po yung 30 FPS niya mga buddy. 30 FPS sa Jensen. So, ito po yung low graph na naka 30 FPS sa Jensen. Yan. So, ito na po siya mga buddy. Ito na po siya mga buddy. Oh. Yun. Tapos na ang ating 30 FPS po mga buddy. NBA kaya po mga buddy. Playable man. Yes po. Oh no. Oh no, namatay. So, 60 FPS po natin siya mga buddy. After nito. Wala po siyang games mga buddy. Ikaw po yung maglalagay ng games mga buddy. Don't to follow and tap mga buddy. Tap and tap. Don't to follow para makaabot ako ng 1,000 followers mga buddy. Nasa 700 pa kasi ako mga buddy. And laking tulong na po yan sa akin kapag tumating ng 1,000 followers mga buddy. Ilang games ang download mo po dyan sa laptop? Roblox pa po at tinatawag na Jensen mga buddy. And parating na po yung mag-download pa ako ng Dota 2 mga buddy. And yung PUBG and then yung tinatawag na meron kasing free na Assassin's Creed sa tinatawag na Steam. So, subukan mo mga buddy. So, yun. Ito yung 30 FPS niya mga buddy. So, 60 FPS po daw natin siya mga buddy. So, 60 FPS natin siya.
Yun, naka-custom lang, no? Naka-custom lang siya, mga buddy. Anong basket? Number 8 po, mga buddy. Ha? Number 8. Naka-custom po siya, mga buddy. Tapos, naka 60 FPS. So, try natin siya, mga buddy. Ito na po siya, mga buddy. So, try natin makipaglaban ulit. Para makita nyo talaga, mga buddy. Resident Evil. Kaya po ng Resident Evil po, mga buddy. Kung marunong kang mag-download ng Resident Evil, turuan mo ako kung paano. Mahal kasi sa Steam may bayad. Kaya ba dyan ng GTA 5? Yes po, ng GTA 5. Kaya po niya, mga buddy. So, ito po yung 60 FPS, mga buddy, ha. Ito, naka 60 FPS na po. Yan, naka 60 FPS na po, mga buddy. Adventure time. Everybody stand back. Justice is blood. No oversight on my part. The time is beckon. Yun. Ubus silang lahat. Ganon lang kasimple. Ang smooth, man. Yes, sobrang smooth po, mga buddy. Kaya if you want to buy, nasa ating Yellow Basket na po siya, mga buddy. Kung gusto mo pong maglaro ng Genshin, ito po siya, naka 60 FPS pero naka-custom, mga buddy. So, pinakita ko na po yung high graph, low graph, at itong 60 FPS and 30 FPS, mga buddy. Kaya wag ka na pong paligoy-ligoy, bilhin nyo na po yan. Kailan magiging free si Assassin's Creed? Meron po siya, mga buddy. Hindi ko alam. Try ko nga open, mga buddy, yung Steam ko, mga buddy. Meron po siya, mga buddy, sa tinatawag na anong tawag doon, mga buddy? Tinatawag na wait, updating pa kasi, mga buddy. So, kaya if you want to buy na asting Yellow Basket lang po siya, mga buddy. So, ganoon po siya kay-smooth, mga buddy. Sa 60 FPS, mga buddy. So, ready na ba tayo, mga buddy, to pull para mag-pull na sa ating Buena Manot for today? Ito siya. So, ready na ba tayo, mga buddy? Gusto ko na siyang i-full. Boss, kaya ba niya ng Valorant? Yes po, kaya po. Genshin graphics ng Genshin po. Ito po yung graphic ng Genshin po natin, mga buddy. Ito po siya. Ay, mali. So, ito po siya, mga buddy. Lapit ko lang ng konti. Yan. So, makikita niyo po ba siya? GeForce experience ka ba, boss? GeForce, hindi po siya naka GeForce experience po. Ilang PT? Makita ko mo ilang PT. Anong number yan, boss? Number 8 po. Number 8. Nakapin po siya, mga buddy. So, ilang PT ko sa Genshin. Ito po siya, mga buddy. Ito, PT ka, mga buddy. So, nag-research ako kung paano ba malalaman yung PT. Is ito po siya, mga buddy. Nasa number 7. Yan. Number 7. So, number 7, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So, 35. 34? 34 ba? 35? Nasa 7 kasi. So, sa 7 pool, sa 35 pool. Yan. Maganda ba? Yan, kasi minus 1. Minus 1. Yun pa. Akala ko 35, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So, nasa 34. So, meron tayo ngayon is 43. Meron tayong 43. So, subukan natin, mga buddy. Maya. May nag-request na medium graph natin, mga buddy. Highest graph, mga buddy, nag-frame graph po siya, mga buddy. Nasa custom lang po ito, mga buddy, naka 60 FPS. So, itry na natin na medium. Sige, itry natin na medium, tapos mag-domain tayo, mga buddy. Last na ito, mga buddy. Magta-try tayo ng medium, mga buddy, tapos mag-pull na ako, mga buddy. So, naka-medium na po siya, mga buddy, ha. Medium ko na po siya, mga buddy.
So, ito po siya mga buddy. Medium na po siya mga buddy ha. So, ito po yung medium mga buddy. Ito po yung medium mga buddy ha. Medium. Pakita ko po ng medium. Para malaman nyo kung nag-frame drop or naglalagi siya mga buddy. So, ito na po siya mga buddy ha. What you see, yung kanina is naka-custom tapos naka 60 FPS. Kaya ba yan ng Vavim? Anong Vavim loads? Hindi ko kasi alam yan eh. Kaya high graph, hindi po kaya ng high graph. Off mo motion blur, karamihan kasi di na mo motion graph. Meron ba? Motion, saan po yung makikita? Nandyan po ba sa settings niya? Sige po, subukan ko. Nagbo-motion graph. Sige nga, wait lang po. Yeah. Wait ko lang po Tingnan ko po yung motion graph pa mamabadi Motion blur. So, saan po ba makikita yung motion blur sa settings? Karamihan kasi daw hindi na nagagamit. Okay, hanapin ko muna, Ma'am D. Saan kayo nag-DL ng laro? So, nag-DL pa ako ng laro, Mawadi, is dito po sa Hoya Play, Mawadi. Ito na po yung Steam. Tingnan natin. Dito po sa Hoya Play, Mawadi. Ito po siya, Mawadi. Ito po siya, Mawadi. Yan po, Mawadi. I-search nyo lang po sa Google, Mawadi. Yung Hoya Play, tapos mag-download ka ng game. Pero kung gusto maglaro, doon ka sa tinatawag na Genshin, doon ka sa dito sa Steam Mawadi maglaro. So, ito. Open natin Steam kung mali. Follow nyo yung YouTube ko mga buddy ha. Chris Jella po mga buddy. I see the value in my own life, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine. I believe I will continue to take pride. Bakit naghahanap ng bakit ko palaging naghahanap ng code? Laging naghahanap ng code. So, yun. Laging naghahanap ng code si ating Steam. So, saan po nyo makita yung motion blur? So, panapin natin siya mga buddy ha. Wait lang. Motion blur. Ito. Naka-high pala. So, dapat yung i-off siya. Ganito na siya. Ito na siya. Yung motion blur. Ito na siya mga buddy. Kung na-off na siya motion blur. Pwede GTA 5. Yes po. Kaya po ng GTA 5 mga buddy. Pero wala pa ako mga buddy kasi babayaran po siya mga buddy. Kaya ba ng Minecraft with shaders? Hindi ko pa na-try ng Minecraft na shaders. Hindi ko si malam mag-download mga buddy. Pero ngayon mga buddy is magbubunot na ako mga buddy. Hindi na ako papipigil mga buddy. So, eto na mga buddy. Makakuha kaya natin dito mga buddy. So, unahin muna natin bunot dito mga buddy dito sa anong tinatawag na itong isang blue na to. So, subukan na natin mga buddy Kaya, watch na lang tayo mga buddy Ito na siya mga buddy. Let's go! Wala naman talagang nakukuha dito eh. Kaya po ng Valorant niya mga buddy. Oh wow! I didn't expect. Wala akong nito pero gustong gusto ko nito pero nakuha ko siya. Oh yeah. Kaya po ng Valorant mga buddy. If you want to buy nasting yellow basket po siya mga buddy. Sana makuha tayo ng panibagong character. Tapos nakakuha tayo ng panibagong character na si Razor. Oh wow! Matagal ko itong gustong kunin eh. Pero nakuha ko siya.
What a nice. Wag nga natin i-medium graph. Masyado kasing inaan muna natin to, mga buddy. Low graph tapos naka 60 FPS. Off na ba ang blur? Yes po, off na po lahat. Ito na. Ito na. Win 50-50. Sana 50-50, mga buddy. So, ito muna. Ubusin muna natin itong blue para mas sumwerte. Oh, wow. Oh, wow. Sword. Galing. Oh, wow. Oh, wow. Hindi siya sword. Common. Okay, skip muna natin. Last, but, ay, meron pala. Oh, wow. Granted siya, boss. Wow. Granted. Baka nga. Sige nga. Sana. Oh. Let's go. Let's go. Common. Okay. Tapos na tayo dito, mga buddy. So, nakuha natin si Rizor na karakter. Tignan mo natin, mga buddy. Wow. Matagal ko to siyang gustong kunin, mga buddy. At ngayon, nakuha ko na siya. So, eto na. Dito na tayo sa exciting part. Ito. Gusto ko itong kunin, mga buddy. At ito. Kaso hindi kaya siguro ng ating tinatawag na wish. Pero sige nga, subukan na natin, mga buddy. Ready na ba tayo dyan? Ready na ba tayo? So, don't forget to follow, mga buddy, ha? Follow and like. Granted, makukuha mo yan 5 stars sa banner. Let's go. 1, 2, 3, go! Sana. Boy, sana. Ay, hindi pa. Okay lang yan. Okay lang yan. Wow! Character na naman. Meron ako niyan eh. Okay tayo dyan. So, ito yung nakuha natin. So, sa next pool na naman, sana yung makuha na natin ito, mga buddy. Wait. Para swertehin tayo. Ulit. Let's go. 1, 2, 3. Wow, legit nga. 1, 2, 3. Let's go. Sana. Ay, hindi. 70 spin. So, PT. 90 naman ang hard PT. Ganun po ba? Hindi ko kasi alam yung PT. So, sana makakuha tayo ng granted. Sana granted tayo ng 5-star mode. 5-star. Kapag wala ito, mga buddy, talagang malulungkot talaga ako, mga buddy. Uy, pangatlo na. Nag C3 na ito, mga buddy. Lalakas itong babaeng to. Ito na, mga buddy, ha. Escape. Huwag natin escape, mga buddy. Sige, escape na lang pag ganyan, mga buddy. Let's go. 1, 2, 3. Go! Sana. Ay, hindi, boss. Uy, meron ako nun eh. Skip na natin. Uy! Nakuha pa nga natin tong bagong karakter na to eh. Naka C6 na ako nito, Audi. Ito, C4 na siya. Anong nangyari? Uy, meron pa tayong last pool. Isa-isahin na ba natin or lahat? Ang swerte mo naman, boss. Sana swerte talaga. Gusto ko kasi swertehin ito, Audi. And yun na nga. Susubukan na natin siya. Let's go. For ating last pool. Para makuha na siya. Sana swertehin. Wag na itinfall. Wag na. Isa-isahin na lang natin. Anong basket? Number 8 po ang ginagamit ko, mga buddy. Number 8. Isa-isahin na lang natin, mga buddy, no? Para, anong number basket? Number 4 po. 10 pole na. Sige, let's go. 1, 2, 3, go!
Sana granted, sana granted. Sana umilaw. Ay, hindi, boy. Hindi. Hindi ko kinakaya to. Yung, tingnan niyo yung nakapin sa akin sa aking profile, mga buddy. Yun, granted na granted talaga ako doon, mga buddy. Malas, boy. Ito, new character na naman. Nakuha ko lahat. Nakuha ko lahat ito. Malas. Isa na lang. Isa-isahin na lang natin. Malas, binalas ako ngayon, mga buddy. Pero may nakuha naman ako mga character na goods, mga buddy. Kahit pa paano. Nag-iipon lang kasi ako ng wish, mga buddy, before ako nagla-live dito para magpo-pull. So, yun. Yun na, isa dalawa daw. Hindi ko na kaya, mga buddy. Ayaw ko sakit. So, yun lang nakuha ko, mga buddy. Mga character na yun. Yun lang ang mga character na nakuha ko, mga buddy. Ito lang lahat ng character na nakuha ko, mga buddy. So, eto lang siya. Eto na siya. Ito yung mga bagong character. Wow. Meron ako nito, mga buddy. 3. So, i-build ko naman to. I-build ko to lahat, mga buddy. Sa shop, bili ka pool. Wala akong pera, mga buddy. Wala akong pera, mga buddy, pang pool. So, sa next, eto lang yun, mga buddy. So, mag-open tayo sa next. Sa aking next, tinatawag na next account. Next account ko, mga buddy. Kasi, ito ay server, America server to, mga buddy. Meron akong main. Sa shop, may 4 pa. Meron akong 4, mga buddy, pero nakuha ko na, mga buddy. Nabili ko na, mga buddy. Change na lang natin sa Asia. Mag-Asia naman tayo. Nakuha ko ng boss eh. Sayang nga boss eh. Hindi po siya tried weathering lab. Hello po, have you tried weathering? Hindi po ko pa na-try ng weathering po, mga buddy. Boss, meron sa shop. Meron sa shop nga, mga buddy, pero wala na po, mga buddy. Nakuha ko na po yung 5 doon, mga buddy. Lahat ng 5 doon, nakuha ko na. Yun na yung lahat. 43 na siya. So, nakuha na natin yung iba. Yung iba, hindi talaga tayo pinalad. So, dito tayo sa pangalawang kong account. Yan talaga main. Star Glitter kasi. Yung kaya pala. Okay, if you want to buy nothing gold na star boss, heist. Sobrang malas, boss. So, minalas tayo, mga buddy. So, sa next na lang, mga buddy. Next live. Pwede po ba sa TikTok Live Studio dyan, mga buddy? Sobrang lag po ng TikTok Live Studio, mga buddy. Sinubukan ko, mga buddy. Ng TikTok Live Studio, mga buddy. Ito yung pangatlo ko, mga buddy. Nasa 27 ang kanyang tinatawag na wishes. And susubukan natin dito, mga buddy. Ito yung main ko, mga buddy. Sobrang malas ito, mga buddy. Wala tong 5 star, mga buddy. Ito, sana yung makakuha to ng 5 star, mga buddy. Wala talaga tong 5 star, mga buddy. Ay, meron siyang isang 5 star lang patingin ng PT. So, tingnan natin PT, mga buddy, hanggang 32 PT ba to siya, mga buddy? Excuse muna, excuse. I-lowest nga natin, mga buddy. Pa naka 30 FPS lang siya. So, tingnan natin PT niya, mga buddy, ha. PT. Isa-isahin ka nga natin ito, mga buddy. Kaya don't to follow, mga buddy, ha. Ilang PT niya, mga buddy. So, wala talaga siya, mga buddy. Walang 5 star. Wala akong 5 star na nakuha. Sobrang layo, mga buddy. Sorry po, malag siya, mga buddy. Ayun. Yun.
So, pool na lang nga tayo mga buddy. Magpo-pool na tayo mga buddy ha. Let's go to the pool. Ito yung pool natin mga buddy dito. Kasi maganda daw siya mga buddy. Or ito na lang. So, ito muna. Wish matches. Wow, granted. Ooh, yeah. Ooh, wow. Granted, boy. Nagsiwa na yung character. So, ito na mga buddy. Sige, ito nang kunin ko mga buddy ha. Let's go. 10 pull ba tayo? 10 pull? Or isa-isa lang? Granted ka ba, boss? Granted. Sana granted mga buddy. Ito na yun mga buddy ha. Susubukan ko na ito mga buddy. 10 na lang tayo. 10. Sige, 10. Agad. Sana. Umilaw. Hindi. Malas, boy. Malas, boy. Ito yung nakuha ko. Pangit, boy. Ang pangit. Pangit, boy. 10 tayo last. Wait. Huwag tayong kabahan. Wait. I-active muna natin. Yun. Let's go. Ito na. 10 tayo. 10. Next agad. Legit. Let's go. Granted ka. Uy, ito na. Ito, boy. Umilaw, boy. Ano yun, boy? Yan. Kuha na to. Di ba? Sana meron. Uy! What, boy? What? Nakuha ko na, boy. Uy, nakuha ko na, boy. Swerte ngayon, boy, ha? Swerte ngayon dito, boy. Swerte. Boss, doon sa kabilang account, wala na ako doon, mga boy. Uy, eto pa siya, oh. 2. Nakuha ko na, boy. Skip na natin. Uy, 2. Ganda. Ganda, boy. Ganda, di ba? Swerte. Don't forget to follow mo, like, share, repost this video for more refresh in 4 minutes. Kaya mga buddy, sobrang swerte. Gamitin mo yung star glitter sa gold kahit isang pool, kuha mo na yan. Star glitter, saan po makikita yung star glitter po mga buddy? Buenas boy! Star glitter. Buenas boy, oh! Wow! Nasaan ba yung star glitter po mga buddy? Yan, nasa baba sa banner. Sa shop. Sige po. Star glitter, itong shop. Star glitter, ito po ba? Star glitter, ito. Sige po. Ito pala. So doon sa kabila, pwede pala. Sige po. Mapupul tayo doon. Balik tayo doon. Ito, meron din. Meron boy. Wag na. Meron pa tayo dito, boy. Dito tayo. Dito tayo. Guys, may games ba yan pag binili? Wala, hindi po. Pag binili po mga buddy, wala po siyang games. Ikaw po yung magda-download ng games mga buddy. So, dito tayo magpo-pull mga buddy. Isa-isahin natin. Sana granted ito. Ito, makuha ko lang ito mga buddy. Pull na ba tayo? Don't forget to follow the like and share, repost this video for more. Weapon na lang. Maganda kasi kapag dalawa mga buddy. Kasi kung weapon, ito yung kunin natin, di ba? Ito yung weapon niya. So baka hindi tayo granted mga buddy. Sa kabilang account, pwede ba download? Kaya po mga buddy. Pero pwede ba pa-download? Hindi po pwede mga buddy. Kayo po yung talagang magda-download ng games mga buddy. Ha? Kayo po talaga mga buddy. Sobrang swerte mga buddy. Sobrang swerte ko dun mga buddy. Eto na lang mga buddy. Ipupul ko na lang. Ayaw ko ng weapon. So, let's go. Para goods na tayo mga buddy. Isa-isahin natin or granted kasi tayo mga buddy. Granted.
Sige. One, two. 1, 2. Ay, nakakatakot boy. Maya na. Maya na lang. Maya. Buenas kasi boy. First time ko nakuha boy. May may 5 na, may dalawang 5 na ako dito. At apat na sila. Wow. Buenas boy oh. Buenas boy. Buenas Tinto boy. Dahil na okay, active na. Let's go sa kabila. May question po ako, quiz. Bakit po mabilis malobat? Kasi po second hand laptop lang po siya mga buddy and hindi po siya brand new. Balik ka na sa kabilang account. Sige po, babalik ako. Sige, diretso na ako dito mga buddy ha. Sige, sana makuha na to. Let's go. 1, 2, 3, go. Sana granted ka. Oh no. Okay lang yan. Talagang ganun talaga makukuha natin boy. Last but not the least. Oh, wow. Granted nito. Kunin pa natin yung isa. Last but not the least. Last but not the least. Let's go, boy. Ay, wala. Sa kabila tayo, kabila. Sa kabila tayo, boy, ha. Buenas, boy. Sa kabila tayo, sa kabila. Sa kabilang account. Ganun po ba talaga? Yes po, ganun po. Ano pong ganun? Yes po, ganun po siya mga buddy. Kasi hindi po siya brand new buddies. Kapag second hand laptop, expected ka na po talaga na mabilis po talaga siyang malobat mga buddy. Dahil yung battery niya is nagamit na siya mga buddy. Kaya nga second hand lang. Ay, napindot ko na naman. Hindi ko na po. Ano po GPU niya mga buddy? Intel Graphic po ang GPU niya mga buddy. Intel Graphic na A57. Intel Graphic na A57 po siya mga buddy. Sobrang swerte doon, boy. Sobrang swerte, granted. Ipopost ko yun mga buddy. Ipopost ko yun mga buddy. Tignan nyo sa profile ko mga buddy. Ipopost ko talaga yun mga buddy. Ipopost ko yun mga buddy. Para makuha ko na. It's that mine rage laptop. It's not mine rage laptop. Hindi ko po maintindihan. Pwede bang itagalog ninyo? Maganda ba yung i3 7 sa Jensen? Yes po, maganda po siya mga buddy. Kung gusto niyo pong bumili ng budget meal, pwede po siya sa low graph po mga buddy. Naka lowest graph. Tapos 30 FPS. Kahit na ganon, malalaro mo siya ng smoothly. Di mo naman talaga kailangan na i-high graph talaga para magandahan ka talaga sa paglalaro mga buddy. Pwede naman talaga ng low graph mga buddy. Kahit nga sa CP mga buddy, kailangan mong i-low graph, mid graph, yun. Para lang CP. Pero kung gusto mo talaga ng naglaro ng computer is mag-laptop ka mga buddy. Yung Core i3 na 7th generation. So, ito na yung mga buddy. Nandito na tayo sa kabilang account. So, nasa 20. Na may 4 pa pala. Ganun ba? Ito na. Hindi kaya ng ating gym. So, meron tayong 4 mga buddy. Ito na siya mga buddy What you see is what you get po mga buddy. Kaya po ba na kaya pang mabibigatan na emulator yan? Kaya po ba ng pang mabibigatang emulator yan? Yung number 5 po mga buddy. Kung mabibigatan po mga buddy, yung number 5 po yung bilhin nyo, yung Ryzen 5 po mga buddy. Ryzen 5 yung bilhin nyo mga buddy. So, let's go mga buddy. Ipulan natin siya mga buddy. Let's go. 1, 2, 3, let's go! Sana Boy! Pangalawang account, man! Isang pulang! Puchas! Nice, boy! Nice! Ang galing mo. Sino nag-comment na Rodi? Balik ako salamat sa iyo, Angie. Salamat sa iyo, Angie. Sabi ko,
Sabi ko eh, Buenas boy, Buenas boy, lala. Grabe talaga boy. Di ba sabi ko, swerte mo Angie. Ikaw yung swerte ko mga Angie. Ikaw yung swerte ko. Thank you Angie ah. Dahil sinabihan mo ko mo Angie. Dahil sinabihan goods to goods ka. Yeah. Audi, sobrang nice mga Audi ha. Sobrang nice talaga mga Audi. Nakuha ko na siya Audi oh. Welcome boss. Thank you Angie. Thank you. Yun. Jackpot talaga boy. One click lang. Akala ko talaga hindi ko siya makakuha mga hindi masasada mga Audi. And yun, sa dalawang server nakuha ko siya mga Audi. Sobrang swerte. Wow. Dami to follow Audi ah. Sobrang saya ko ngayon mga Audi. Sobrang saya ko ngayon. Swerte ko mga Audi. Swerte ko talaga mga Audi. Sobrang saya ko mga Audi. Sobrang saya ko mga Audi. So yung anong gagawin natin sa tatlo mga Audi? Sa weapon na ba natin? Weapon para mag-granted? Weapon na lang tayo ng weapon. Weapon naman, ito, sige. Tatlo na lang kasi mga buddy. Tatlo na lang. Sana swertehin tayo ng mga buddy. And expected ko na talaga ito mga buddy. Yun, anong basket yung gamit mo boss bro? Ang gamit ko po mga buddy is number 8 po mga buddy. Nasa number 8 po mga buddy. Nakapin po siya mga buddy. Core i5, 6th generation, 8GB na RAM at 256 na SSD storage mga buddy. So let's go. 1, 2, 3, 4, 5. Go! Uy, sayang. Common. So, pangatlo. Wait lang. I-open muna natin kasi sobrang excited ko pa sa mga. Nakuha ko na siya. May tatlo na. May 4 na akong nakuha. Checks na. May 4 na ako nakuha. Oh yeah. 4 na sila. 1, 2, 3. 4 pala. 4. 1, 2, 3, 4. So meron akong 4 na nakuha ngayong event. Sana sa next event na naman. So ito. Balik ka sa weapon. Sana makuha ka. Weapon. Sana ibigay mo to. Sana ibigay ka. 1, 2, 3. Malas boy, last. Ay, hindi. Malas. Anong graphics mo, boys? Graphics ko po nitong ating Jensen po mga wadi is nasa 30 FPS lowest graph. Naka-lowest graph po tayo. Oh, yun. Nakuha na natin siya, boy. Ating tulong kay Angie. Angie, ikaw ang dahilan. Kung bakit nakuha ko itong mga karakter na ito. So, thank you sa inyo mga wadi. Yun na mga wadi. Ang ating live show mga wadi. So, boss. Try mo nga ng Blacksprout. Sige nga, try natin Blacksprout. So, we're quitting na sa ating Jensen. Try natin mag Blacksprout mga wadi. And malapit na ako mag-end live mga wadi dahil palaubat na ang aking CP mga wadi. So try natin siya mag-Roblox mga wadi. Yung kapatid ko pala laruin ko mga wadi. Magsasalita lang mga wadi. Wait lang. Tawagin ko muna mga wadi. Sobrang swerte ko mga wadi ha. Sobrang swerte ko. Try mo nga Dota 2. Sige, try ko po mag-Dota 2 mga wadi. Eto po mga wadi. Kailangan ko po i-download yung Dota 2, GTA 5. Kailangan ko nang bilhin. Tulog. So, i-X ko na lang to. So, ito na mga buddy. Try natin Blacksprout mga buddy. X muna natin na. So, sige, sunod na lang. Pero sige, try na lang natin yung Blacksprout mga buddy. After mag-end na ako ng live kasi palaubat na yung CP ko mga buddy. Sobrang swerte kong boy. Saang basket niyang gamit mo boss? Nasa number 8 po mga buddy. Nakapin po siya mga buddy. If you want to buy, nasa yellow basket na siya mga buddy. So medyo malag.
Kaya don't forget to follow mga buddy para sa next live mga buddy. Follow lang po tayo mga buddy. Para sa next live natin mga buddy. Bakit ayaw mag-open? Nagpapa-update ata to si tinatawag na Roblox. Tignan nga natin kung na-update po siya. Sobrang lag nga. Ayun. Bakit ang hina ng data? Uy, why? Internet problem? Kaya don't forget i-follow ko nyo mga buddy ha, kasi palaubat na kasi ako mga buddy. Baka mag-end life na ako mga buddy, baka mag-off siya, mag-off lang siya bigla. Kaya sa next video mga buddy, sa next live pala, magpupula naman tayo sa mga bagong event. Ibibuild ko yung bagong character ko, boy. Bagong character. Ano nangyari sa Roblox? Mukha na ni mo na yun. Search. Ulog na ba? Sa'yo pa kay Ugma. Ikapoy na good ko. Roblox. Sige na. Ang hina talaga ng internet. Saan yung cellphone? Ayaw mag-on. Failed to download apply critical settings. Please check your internet connection. So, Namin, sumuk din sa pangidaan. kailangan kong i-check yung internet connection, boy. Ayaw mag-open, oh. So, yun mga buddy, hatingan. Mag-end live na lang po ako mga buddy. And i-check ko na lang po itong laptop na ito mga buddy dahil may internet connection po siya na problem mga buddy. And siguro sa data ko mga buddy sobrang hina mga buddy. Kaya, don't forget to follow mga buddy sa akin mga buddy. And to yung tatawag na repost the video po mga buddy. Kaya yun mga buddy, see you in the next live. Thank you very much. Bye bye.